Hi dear! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay easy acrylic painting for beginners. So let's start the tutorial. Dear, ito yung mga art materials na gagamitin natin. Itong stretch canvas na 20 by 30 centimeters, art rangers, acrylic, brushes, brush rock, at yung transparent palette. Available lahat ng to sa Shopee shop natin mga dear. Highly appreciated kung bibili kayo sa shop natin to support this channel to keep going. Nakalink down below sa description box yung Shopee shop natin. Mag-load tayo dito ng white, orange, red, purple, phthalo blue. So ano lang natin tong canvas natin. Ang ganda ng quality nito, dear. Super worth it yung price nito. Hindi siya ganun ka-rough, hindi rin ganun ka-smooth. Enough yung filth niya for me. And no need ng i-prime kasi ready to use na to. May gesso na siya. So dito ay iaano ko lang muna yung horizon natin. Ang gagamitin ko ditong composition ay rule of third. Ito ay 30 centimeters. So, ano lang tayo ng 10 dito. 10, 20, 10. Yan. Ang gagamitin ko ay angular brush. Niloadan ko ng phthalo blue. Dinip ko rin sa water, And lalagyan natin dito sa pinakataas. More water tayo para mas mag-flow yung paint dito sa canvas. Okay. Paint pa tayo dito. Pa-XX lang yung stroke nyo, dear, Pa-ganyan. Okay na yan, pa-ganyan. Pa-XX. And basa pa yan, kaya pwede nyo pang i-move. Ito yung sa horizon natin, i-ano natin yan. And then, mga pa 3/4 na to, mag-switch tayo dito sa purple. Hindi ko hinugasan yung brush ko, nag-load ako directly. Hayaan lang natin sila mag-blend. Ito yung maganda dito Blending. Dito na tayo mismo sa canvas nagbe-blend. Nagmi-mix ng color. At dito, no need na well-blended yung sky kasi nga maglalagay naman tayo ng mga clouds kaya matatakpan din. And yung clouds naman ay hindi naman perfectly well-blended, diba? Kasi nga may maliliit na clouds na umaano sa kanya. Umahad lang. Ewan ko. Next color natin ay itong red. Haluan ko ng white para maging pinkish yung sky. And hindi ko pa rin hinugasan yung brush ko. More red pa tayo. White. Medyo muddy na nga yung color niya dyan. And next tayo dito sa sky na to. More white pa nga tayo dyan. Ayan. And makikita nyo na naging opaque yung color. Itataas natin ibe-blend natin sa violet. Mabilis na transition. Ano natin dito sa violet, pataas. Pataas lang dyan. Iaangat natin yung brush ko, Yun. Pang-blend na natin dito. Hanggang dito sa taas. Tapos pababa. Hayaan natin na mag-muddy sila dyan. Ang next color ay itong orange. Ilalagay natin sa baba ng pinkish sky. Ay, parang naging muddy yung color nito. Hugasan ko nga muna. Yan, hinugasan ko na. Load tayo dito ng orange. Pataas tayo ng paganyan. Ito na yung horizon natin. And itong horizon, hindi ko, parang ito lang yung magde-divide sa silhouette at sa sky. Nga totally horizon. Pataas natin dito sa pinkish sky. Para mag-blend. Diba? Nakita nyo? Pataas na natin yan. Kuha tayo ng pink. Dito na muddy na. I-blend natin pataas. Konting red. I-mix natin dito sa gitna. Para hindi totally bright yung sky. Sunset natin. And dito mag-mix ulit ako ng red. Yung white. Pataas na yung pag-blend natin. Para makagawa tayo ng pinkish color. Blend natin dito, pataas na. And kapag bine-blend nyo, medyo gently lang itataas yung kamay nyo, lightly lang. Next, switch tayo dito sa violet, papunta sa taas na tayo. Kasi kapag hard yung pag-press nyo, magiging ganyan siya. Mauuka niya yung layer. Kasi nga hindi pa naman totally dry itong painting, yung first layer.
Nini-workout pa lang natin yung blending nila. Asap mo, ang ganda na nga eh. Nakikitan na ako sa blending. Pataas tayo dyan. Kapit pa tayo ng more purple, violet. Ipagala-galang lang ka. Salamat siya, busy ako Kundi kanina pa siya nawala. Next, I load tayo ng phthalo blue. Phthalo, thalo. Bala kayo. Diba naging solid na yung sky? Mga total 3 layers pa lang tayo dito. Pero hindi pa natin totally pinapatuyo. Pero pag pinatuyo natin to, mas mako-cover natin dito. Pero okay lang yan. Kasi nga maglalagay pa naman tayo dyan ng clouds. Yan, okay na sa akin yan. Diba ang ganda na? Parang dito, gusto ko maglagay ng maliit na sun. So, kuha nga tayo ng yellow pale. Load tayo dito. And then, dito tayo sa gitna. Mag-aano tayo dito ng sun. Yung parang maliit na tuldok lang. Yan, blend lang natin pa ganyan. Kuha tayo ditong white. Ihalo natin sa yellow. Dito natin lagay. Ito yung nag-glow. Kuha ko dito ng filbert. Kuha ko ng white. Gusto ko sana igitna. In 2010, mga dito. Dito tayo maglalagay ng bilog. Pa-half circle dyan. Yung pasan. Pure white lang to Kuha tayo ng yellow. Tapos, ilagay natin sa palibot niya. Para magkaroon tayo ng glowing ng sun dyan, i-blend natin pa outward. Nawala na yung ano natin yan. Pero mamaya maglalagay ulit tayo dyan ng solid. Pagkatapos niyan, dito sa bilog na yan, load tayo ulit ng color white, half circle. Okay. Bong, cute! Next layer tayo dito sa sky, itong phthalo blue, para mas maging solid pa. Lagyan natin dyan. O ganito dito. Okay, and then load tayo nitong violet. Parang ganun lang sa ginawa natin ng first layer. Kasi dito ay mas pinapa-solid natin yung sky. Para yun sa mga some white spot na hindi natin napunan, malalagyan natin this time. Kasi 'di ba ng first layer, kapag nagpapatong tayo ng another layer, nalilift lang. Again, mix tayo dito ng pink, itong white, lagyan natin ng red. Para makabuo ng pink color. And ito yung lalagay natin sa sky. Medyo parang super pink naman nito. Lagyan nga natin ng konting violet para matone down. Ang pink Ito pa. Ng more red pa. Kuha tayo ng violet, pang-blend dito sa transition. Pababa, dito sa pink. I-blend na natin. Load tayo nitong orange. Pa-blend natin. Balik tayo sa filbert. Lalagyan ulit natin yung pinaka-gitna ng half circle kasi nga natabunan na. Gamit tayo ng yellow para i-blend yung outer. Habang basa pa yan, magbi-mix tayo dito nitong violet. Lagyan natin ng red. And then, ito na yung ipapang sky natin dito. Filbert brush, size 6 yung ginagamit ko. Lagyan ko pa nga ng phthalo blue para maging darker.
yung value niya. Yan pa, ano tayo dyan? Ito yung pa-shadow pa lang ng sky natin eh. Dito tayo yung padabdab lang yung paglagay ko, dear Dito pa sa part na to. Okay, dahil may pink doon, naghalo na siya dyan. Pink ng clouds natin. Gentle lang para mag-fade dito sa natin, bottom. Lagay-lagay lang kayo ng mga clouds kung saan nyo bet. Yan dyan. Sabi ko sa inyo, yung sa mga pag-blending natin, huwag kayo masyadong ma-worry kung hindi well blended. Kasi nga, sinabi ko nga, natatabunan natin ng clouds. Trust the process tayo mga dear. Lagay pa tayo dito ng isang malaking clouds. Pag ganyan dyan. And be brave sa paggawa nyo ng clouds. Kung saan nyo siya ilalagay. Dahil filbert brush yung ginagamit natin, super effortless. Yung pag-build natin ng sky, ng clouds. That's pa tayo dito ng clouds. Be-blend ko pa to. Pachi-pachi yung clouds dito eh. Maghahalo ako nitong orange and white. Haluan natin ng yellow. Ito yung ilalagay natin sa mga outer. Yung reflection ng sunset. Ilalagay natin sa mga outer ng clouds. Padabdab lang din yung pag-a-apply ko Dear, itong angular brush size 10, maglo-load tayo ng black. And dito na tayo sa street na. Yung mga pa-silhouette na natin dito. Lagyan natin ng buong black tong nandito. Buong black na yan Silhouette kasi siya Sabi ko sa inyo, super easy lang nito. Pagkatapos ng cloud, silhouette na kagad. Ang bongga, nakagawa ka na ng painting mo, may pang display ka na. Parang nagbebenta lang yun Ang effortless. Yung parang gusto mo lang ng pampalipas oras lang talaga. Kasi kapag medyo komplikado, mas nagugulo, mas nagiging frustrated tayo pag hindi natin nakukuha. Kaya maganda rin pang motivation yung mga easy painting. Dahil angular yung ginagamit ko, pwede ko ipa-slide ng paganyan and straight pa rin siya. Straight lang natin dito. Ayan. Tapos, syempre, sa bahay, even sa building, may mga angat-angat yan. Hindi pantay-pantay yung bubong, diba? Kaya may pa ganyan dyan. Next one, dear, ay gagamit ako nito.
ito yung ipapang-guide ko dito sa poste. Yan. Ang straight natin ng pagganyan ha. Ito yung poste natin. Para hindi na tayo maging bali-baliko. Okay. Yan. Taas natin. Ay, hala, baliko pa rin. May umano. Loko, Dio. Baba tayo dito ng isang malaki pa. Basa pa kasi ito eh. Ayun no? Pero okay na ngayon. Ayoko na mag-antay. Magmamadali na rin. Lagay tayo dyan ng pa straight. Okay na, kahit hindi straight. Balan. And then, lagay pa tayo dito ng paa kuryente natin. Papalit ako ng brush. Ito size 2 na angle brush. Para sa maliliit na details ng silhouette natin. Tapos, di ba sa kuryente, may mga wire-wire sa seating pa ganyan. Isang straight na ganyan. Marami to ah. Ala, hindi na straight. Okay na yun kasi yung ibang wire naman kasi loose eh, no? And dito, pag tutugmain natin to. Ayan. Balik tayo dito sa baba. Itutuloy na natin yung silhouette ng mga bahay-bahay dito. May bubong na pa ganyan. Pa-triangle. And fill lang natin yan. And gagawa tayo dito ng tree sa gilid. Ito yung trunk. Gawa tayo ng mga branches. Mga pasway-sway lang na paganyan. Okay. Mga maliliit lang to ah. Branches dyan. Gagamit tayo nitong round brush. And ito yung ipapang natin ng leaves. Dry brush to ah. Huwag nyong loloadan ng water. Hayaan nyo lang na mag-stray-stray dyan. Yung effortless na tayo dito ng leaves. Diba? Sabi ko sa inyo yun, galing may trick ka na. Ang galing. Pakpa tayo dyan. Ang bongga Nagkaroon tayo kagad ng tree in just a second ha. That's it for this video. Thank you so much for watching. Keep creating and stay safe, dear. Bye!